Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagbabagong buhay ay sinisimulan hindi lamang sa salita, kung hindi pati na rin sa pagkilos. May oras nga lang na napipilitan tayong bumalik sa masamang gawain kapag naiipit na tayo sa sitwasyon na pamilya natin ang nahihirapan. Ikaw kapuso, nagawa mo na bang kumapit sa patalim para sa pangangailangan ng iyong pamilya? Dear Papa Dudut, hindi lahat ay siniswerteng magkaroon ng maayos at magaan na buhay. Kasi may iba na kahit na anong pagsusumikap ang gawin ay hindi pa rin maibigay ang maginhawang buhay sa kanilang pamilya. Hanggang sa kumapit na sila sa patalim para matikman ang saglit na kaginhawahan. Hi po sa inyo, Papa Dudut, at sa mga kagaya kong masugid na tagapakinig ng inyong programang Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Myla, 37 years old at may maliit na manukan dito sa aming probinsya. Hindi ko pala tunay na pangalan ang binanggit ko dahil gusto kong maingatan ang pribado kong buhay at ng pamilya ko. Medyo maselan at sensitibo rin kasi ang bahagi ng buhay ko na gusto kong ikwento sa inyo ngayong araw. Meron nga pala akong asawa, Papa Dudut, Arnel ang pangalan niya, at nagkakilala kami noon sa Maynila pa nakatira kasama ang nanay ko. Mananahin ang basahan ng nanay ko at ako naman ay may maliit na tindahan ng mga candy at sigarilyo noon. Barker noon si Arnel at madalas siyang bumibili sa akin ng sigarilyo. Doon nagumpisa ang kwento namin hanggang sa maging magkarelasyon na kaming dalawa. Wala pang isang taon nang lumipas ay nabuntis po ako ni Arnel at nagsama na kami sa maliit na bahay na tinitirhan namin ni Nanay, Papa Dudut. Naging mahirap ang buhay namin noon dahil pareho kaming walang permanenteng trabaho. Patuloy si Arnel sa pagiging barger niya at ako naman ay sa pagtitinda-tinda ko. At sa 7 taon ng pagsasama namin ay nabiyayaan kami ng 4 na anak. Pilit naming iginagapang ang lahat pero may mga oras na sobrang nagigipit talaga kami. Lalo na noong naospital si nanay dahil sa kanyang sakit sa baga. Kailangan niya raw noong maoperahan at maalis ang tubig mula sa kanyang baga, Papa Dudut. Wala po kaming kapera-pera noon at hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Myla, anong sabi ng doktor? Ano na raw lagay ni nanay ngayon? Kailangan na raw kaagad maoperahan ni nanay para matanggal ang tubig sa baga niya. Hindi na raw kasi kaya ng tubo na alisin ang lahat ng tubig eh. Hindi pa ba nila sinisimulan ng operasyon? Hindi pa. Kaya nga nag-aalala na ako kay nanay. Ang sabi pa ng doktor, patuloy ang pamamaga ng baga niya. Bakit ayaw pa nilang simulan ng operasyon? Emergency na nga nangyayari, pero lalo pa nilang pinapatagal. Kahit emergency daw, kailangan pa rin daw natin magbayad kahit 50% na down payment para sa operasyon. Grabe naman ang ospital na to. Napakawalang konsiderasyon. Sinabi ko na nga yun sa'yo kanina, di ba? Kailangan talaga natin ng pera. Saan ka ba kasi galing? Dumilihensya muna ako ng pera. Ito, pero baka kulangin pa to. Saan ka nakakuha ng ganyang kalaking pera? Hindi na mahalaga yun. Alis ulit ako mamaya para makadilihensya pa ng pera. Ang importante ngayon, maibigay na natin ang perang kailangan ng lecheng ospital na to. Pero gusto ko pa rin malaman kung saan galing to. Kay Kiko galing ang pera na to. Oh, kunin mo na. Kiko?
Yung drug pusher na kaibigan mo? Oo, pero pinaghirapan ko naman to. At ano namang ginawa mo para bigyan kanya ng ganyang kalaking pera? Saka ako nasasabihin, mas importante na maoperahan na si nanay. Sabihin mo na sa akin, Arnel. Anong ginawa mo para sa pera na yan? Nag-deliver lang naman ako ng mga binibenta niyang droga. Pero hindi naman ako gumamit o tumikim. Hinatid ko lang yung sa mga address na binigay niya sa akin. Tapos dumaan ako doon sa mga kakilala ko na gumagamit din. Binentahan ko sila. Pero hindi ka naman pusher para gawin yan. Gusto mo ba talaga masira ang buhay mo? Buhay natin ng mga anak natin, ha? Ngayon ko lang naman ginawa to. At hindi ko na uulitin to. Sinasabi mo lang yan pero alam ko na uulitin mo rin yan. At mapapagaya ka na dyan sa kaibigan mong adik. Ano ba? Magtatalunan pa ba natin yung ginawa ko? Gumawa na nga ako ng paraan para mailigtas ang buhay ng nanay mo. Tapos sinaawin mo pa ako? Pero mali nga kasi yung paraan na ginawa mo. Pwede bang wag mo na lang munang isipin na mali to? Wala rin naman tayong alam na ibang paraan para makakuha ng pera. Buhay ng nanay mo ang pinag-uusapan dito. Kaya dapat gamitin na natin ang perang to. Ngayon lang to, Arnel, ha? At ayoko nang maririnig mula sa'yo na inulit mo pang ginawa mong paghahatid at pagbebenta ng droga. Huwag na nga natin pagtalunan to. Nasaan ba yung doktor? Kausapin na natin siya para maoperahan na si nanay. Papa Dudut, kilala ang kaibigan ni Arnel na si Kiko bilang drug addict at pusher sa lugar namin. Kaya ayoko talagang tanggapin ang perang inabot sa akin noon ng partner ko. Pero dahil wala naman akong ibang pagpipilian at ayokong tuluyang mapahamak ang nanay ko ay ginamit na rin namin ang pera na kinita ni Arnel sa pagtutulak ng droga. Sa awa ng Diyos ay naging ligtas naman ang buhay ni nanay at naging stable na ang lagay niya sa ospital hanggang sa ma-discharge na siya. Marami pa kaming naging gastusin noon sa bahay at mga gamot na para kay nanay. Hindi ko na rin tuloy napigilan pa si Arnel nang muli siyang tumanggap ng racket na pagtutulak ng bawal na gamot. Unti-unti noon ay nakatikim din kami kahit papaano ng kaginhawahan sa buhay. Pero nalaman din ni nanay ang tungkol sa trabahong ginagawa namin ng partner ko. Kaya pati siya ay nag-alala hindi lamang kay Arnel kung hindi pati na rin sa mga buhay namin, Papa Dudut. Ito na ang kape at tinapay mo, Arnel. Salamat. Wala pa ba ang mga bata? Wala pa pero pauwi na rin siguro mga yun galing sa school. Okay. Ito nga pala oh. Oh, para saan tong pera? Kakabigay mo lang sa akin kahapon. Hayaan mo na. Pandagdag lang naman yan. Hindi pa nga ubos yung binigay mo sa akin tapos may ganito ka agad. Itabi mo na lang muna yan. Para may magamit ka kapag may emergency dito sa bahay. Sino yung nag-text sa'yo? At bigla mo na lang binitawan yung tinapay mo? Si Kiko lang. Anong sabi niya? May pinapasuyo lang sa akin. Sige Myla, kailangan ko na palang umalis. Ha? Hindi ka pa nga tapos kumain at hindi mo pa nababawasan yung kape mo, aalis ka na naman. May kailangan kasi akong puntahan. May kinalaman na naman ba sa droga yung lakad mo? Basta, uuwi rin naman ako kagad. Sige na, alis na ako. Huwag niyo na ako hintayin sa hapunan mamaya. O siya, mag-ingat ka na lang sa pupuntahan mo. Ay, hindi na nga nakapagtanghalian dito si Arnel tapos hindi niya pa naubos tong merienda niya. Sana naman kumain siya dun sa pupuntahan niya na magkalaman naman ang tiyan niya. Oh, saan ba pupunta si Arnel at nakasalubong ko siya sa labas kanina? Nay, nakauwi na po pala kayo. Kararating ko lang. Sumaglit lang naman ako kina Lani para dun sa order nila sa akin ng mga basahan. Sabi ko naman po sa inyo, ako na ang magdadala ng mga order nila. Kaya ko naman nang maglakad-lakad, Myla. Hindi mo na ako kailangang alalahanin pa. Pero saan nga ba papunta ang asawa mo at parang nagmamadali siya? Ni hindi niya yata ako napansin sa bilis ng paglalakad niya kanina. Makikipagkita raw po siya kay Kiko. Akala ko ba tinigilan na niya ang pagtutulak niya ng droga?
Sinabihan ko na po siya pero ayaw naman niya makinig sa akin. Pasensya ka na, anak. Nang dahil sa akin, napilitan ng asawa mo na pasukin ng ganong klase ng trabaho. Eh kung hindi ako na ospital nun, hindi sana kayo magigipit at maghahanap ng pera para sa akin. Wala po kayong kasalanan at wala po sa atin ang may gusto na ma-ospital kayo. Kaya wag po kayong humingi ng pasensya. Ang mahalaga ngayon okay na po kayo at kahit paano, nakakaluwag na tayo sa mga gastusin. Pero kailan ba talaga balak ni Arnel na tigilan ang ginagawa niya? Baka mamaya mapagaya siya dun sa asawa ng kapitbahay nating si Marina. Nagtutulak din yung asawa nun ng droga at talaga namang gumanda ang buhay ng pamilya nila dahil nakapagpaayos pa sila ng bahay. Pero yung asawa ni Marina, bigla na lang nakitang patay na sa kabilang bayan. May 2 lalaki raw na sakay ng motor ang bumaril sa kanya. Huwag naman sanang mangyari yun kay Arnel. Kaya kausapin mo na yung asawa mo at kumbinsihin mo na siyang tumigil na sa ginagawa niya, Myla. Papadudot, marami sa lugar namin ang kilala na nagtutulak at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Naging pugad ng araw kami ng mga addict at pusher kaya parang normal na lamang kung makarinig kami ng naghahabulan o nagkakapalitan ng putok ng baril. Pero noong una talaga ay hindi ko naisip na pwede kaming pumasok sa sitwasyon na kami naman ang may kinalaman sa droga. Lalo na nga at paninigarilyo lamang ang alam ko na bisyo ni Arnel. Kaya ni minsan noon ay hindi ko inakala na magiging ganon ang sitwasyon naming mag-asawa. Papadudot, nakarating sa akin ang kinuwento ni nanay na tungkol sa kapitbahay naming si Marina. Nakita ko rin ang pagginhawa ng buhay ng pamilya nila. Dati kasing barong-barong lamang ang bahay nila na kagaya ng sa amin pero naging sementado na yon at madalas rin na may dumarating na delivery ng mga appliance sa kanilang bahay. Naging bali-balita sa lugar namin na miyembro raw ng malaking sindikato ng droga ang asawa niya hanggang sa ayun na nga, napabalita na lamang na may 2 lalaki na sakay ng isang motor ang bumaril sa asawa ni Marina. Nang dahil doon ay lalo akong natakot para sa buhay ni Arnel at ng aming buong pamilya, Papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Dudot, dahil nga sa takot ko na mapagaya kami sa pamilya ni Marina, ilang beses ko pang kinumbinsi si Arnel na huminto na sa ginagawa niyang pagtutulak ng droga. Palagi tuloy naming pinagtatalunan ng bagay na yon at dumarating pa sa point na nagsisigawan na kami sa loob ng bahay. Hanggat kaya ko, hindi ko tinatanggap ang perang ibinibigay niya sa akin lalo na at wala namang kaming malaking pinagkakagastosan noon. Si Arnel na lamang din ang sumuko sa mga pagtatalo namin at nangako na iiwanan na niya ang trabahong yon. Kahit papaano ay nakahinga na ako ng maluwag nang marinig ko yon mula sa kanya. Kaya nga lang, Papadudot, ay Simula pa lamang bumalik si Arnel sa pagbabagong buhay nang may isang malaking pagsubok na naman ang dumating sa amin. Naaksidente ang panganay naming anak at nahulog sa mataas na hagdanan sa kanilang eskwelahan. Nabali ang buto sa kanyang 2 binti at kinakailangan niyong maoperahan kaagad. May naipon naman kaming pera pero hindi yon sasapat para sa operasyon na kailangang gawin sa anak namin, Papadudot. Ano, Myla? Sapat na ba yung perang nakuha mo sa alkansya nyo ng asawa mo at ng mga bata?
Hindi pa nga po, Nay. Wala pang 5,000 to eh. 70,000 ang kailangan para sa operasyon ng panganay namin. Kailangan ng bakalan yung binti niya. Ako, paano ba yan? Wala na rin kasi akong pera. Yung inabot ko sa'yo na 3,000 kaninang umaga, yun na lahat ang naipon ko. Ano nang gagawin ko? Ang sabi ng doktor, kailangan na raw magawa ang operasyon bukas ng umaga. Eh, nasaan ba ang asawa mo? Naghahanap na po siya ng mga utangan, Nay. Wala na ba talaga siyang naitabi na ibang pera? Wala na raw po eh. Kasi yung perang ibinigay niya sa akin kahapon na pampaospital ng anak namin, yun na raw po lahat ang naipon niya. Kailangan na nating gawan ng paraan to dahil hindi pwedeng maipagpaliban ng operasyon sa apo ko. Ayoko siyang malumpo. Ayoko rin naman po na mangyari yan pero sana nga po tayo kukuha ng pera. Bakit ba kasi hindi matapos-tapos tong problema natin? Palagi na lang may ganitong nangyayari sa pamilya. Ano bang pagpaparusa tong ginagawa ng Diyos, Nay? Huwag mong sabihin yan. Hindi parusa ang nangyayari sa pamilya na to. Pagsubok lang to at dapat na hindi ka mawala ng pananalig sa nasa itaas. Ang mabuti pa, lalabas muna ako at pupunta lang ako sa bahay ng tita Karen mo. Susubukan kong mangutang doon at sa iba pa nating mga kamag-anak. Sige po, Nay. Salamat po. Maiwan na muna kita, anak. Paano ko pagkakasahin ng pera na to para sa operasyon ng anak namin? Saan po ako kukuha ng pera, Diyos ko? Myla, ito. Pinutang ako ni Kiko ng 5,000. Ito lang naiabot niya sa akin kasi hindi pa raw siya nakakapangolekta ng bayad. Kulang pa rin to, Arnel. 70,000 ang kailangan natin para matuloy ang operasyon ng anak natin. Ayan lang kasi nakayanan niyang iabot sa akin kanina eh. Natatakot na ako, Arnel. Baka tuluyan ang malumpo ang anak natin kapag hindi pa siya naoperahan bukas. Hindi mangyayari yan. Gagawa ko na ibang paraan. Anong paraan naman yun? Myla, ang totoo kasi, kailangan ko ng tulong mo. O sige, kahit ano, gagawin ko para sa anak natin. Kailangan mo kong tulungan na magbenta ng droga sa isang malapit na school dito. Ano? Pwede akong kumuha ng mga items sa isang mas malaking supplier ko. At yung mga pagbebentahan natin, yun ang gagamitin natin pambayad sa operasyon ng anak natin. Sigurado ako na sasapat na yun dahil maraming addict doon sa school na sinasabi ko sa'yo. Arnel! Hindi ko kayang gawin yung pinapagawa mo sa akin. Pero wala na nga tayong ibang pagpipilian. Kung ako lang ang kikilos ngayon, baka hindi umabot ang pera kikitain ko. Pero kung dalawa tayo, sigurado ako na kaya nating maipon ng kulang para sa operasyon ng anak natin. Myla naman, kahit ngayon lang, tulungan mo ako. Para sa anak natin to. Hayaan mo na lang na tuluyan siya malumpo. Alam mo naman na wala tayong ibang pwedeng kunan ng pera, hindi ba? Ito na lang ang natitirang paraan para matuloy ang operasyon niya. Gawin na natin to para sa anak natin. Sige na naman. Papa Dudut, ayoko talagang sumang-ayon sa gusto ni Ardel na gawin namin noon. Pero sa huli ay napapayag niya rin ako na samahan siya at tulungan sa pagtutulak ng droga. Saglit na umalis si Arnel at bumalik din kaagad dala ang maliit na bag na halos mapuno na ng mga pakete ng droga ang laman. Bago rin magtanghali ay pumunta kami sa isang university at tumayo hindi kalayuan mula sa gate malapit sa exit. Nang maglabasan ng ilang estudyante ay may ilan sa mga yon ang tinanguan si Arnel at lumapit sa amin. May tinuro rin siya sa akin na grupo ng mga estudyante at sinabi niya na lapitan ko raw dahil naghihintay lang din ang mga yon nang mag-aalok sa kanila ng droga. Grabe ang kaba ko noon sa dibdib, Papa Dudut. Para bang may nagtatambol sa loob nitong dibdib ko at anumang oras ay lalabas na ang puso ko mula sa loob. Malingalinga rin ako sa paligid habang nag-aabutan kami ng droga at bayad na mga kaharap kong estudyante. Panay ang tingin ko kung may rumoronda ba na mga barangay tanod o pulis sa lugar na yon. Muntik pa akong kumaripas ng takbo nang lapitan kami ng guard ng university na yon. Akala ko kasi talaga hihuhulihin nila kami pero nagulat ako nang pati siya ay bibili rin pala ng droga sa akin.
Tama rin si Arnel sa sinasabi niya noon. Nakagad naming naipon ang sapat na pera para sa operasyon ng anak namin. Kaya naman naging maayos na rin ang lagay niya ng magawa ang operasyon. Nagpatuloy pa nga kaming dalawa sa ginagawa naming pagtutulak ng droga. Yun kasi talaga ang mabilis na paraan para makaipon kami, Papa Dudut. Pero ayun nga lang, hindi namin kagad na ibalik ang pera na kinita namin sa supplier na kinuhanan ni Arnel ng droga noon, Papa Dudut. Myla, Ang bihira, Arnel! Ano nangyari sa'yo? Oo nga! Bakit ang dami mong sugat at pasa sa mukha at katawan? Halika, kumapit ka dito sa may balikat ko para makaupo ka doon sa may sopa. salamat. Teka, sandali. Kukuha lang ako ng pamunas at alkohol. Sige po, Nay. Arnel, dahan-dahan lang sa paglalakad. Umupo ka na dito sa may sopa. Salamat, Myla. Ano bang nangyari? Sinong gumawa nito sa'yo? Yung mga tauhan ng supplier ko na kinunan ko ng item na binenta natin para sa pagpapaopera ng anak natin. Akala ko ba nakausap mo na siya? Akala ko pumayag siya na hindi muna natin maibalik ang pera. Yun din ang akala ko, Myla. Maayos naman siyang kausap. At sinabi niya sa akin na hindi niya kagad sisingilin ng pera. Kaya nagulat na lang ako nung may biglang lumapit sa akin na 3 lalaki kanina. Pilit nilang pinababayaran sa akin ng buo. Wala naman akong dalang malaking pera kanina. Bakit naman bigla nagbago ang isip ng supplier mo na yun? Ang sabi ni Kiko, ganun daw talaga ang ugali ng taong yun. Kunwari mabait, pero kinigipit din daw ang mga tao niya. Kaya raw yun pumayag sa pakiusap ko para maubos ka agad natin ang mga drogang pinabebenta niya sa atin noon. Tapos ngayon na alam niyang gipit tayo tsaka niya tayo sisingilin? Tuso rin palang taong yun eh. Oh, eto na ang tuwalya na may yelo. May dala na rin akong alkohol at bulak. Salamat po, Nay. Gagamutin ko na muna itong mga sugat mo, Arnel. Mabuti na lang talaga at napadaan si Kiko sa may iskinita kung saan ako binubugbog ng 3 lalaki. Nakasakay kaagad ako sa motor niya at kaagad kaming nakalayo sa lugar na yun. Ano namang sabi ng mga lalaki na yun sa'yo? Hindi raw po nila ako titigilan hanggat hindi ko na ibibigay ang perang kailangan nila. Pinagbantaan pa nila ako na pati raw mga kasama ko dito sa bahay madadamay kapag hindi pa ako nagbayad sa kanila. Ayan na nga bang sinasabi ko? Kaya ayoko na nagtatagal kayo sa ganyang trabaho. Kasi pare-pareho tayong mapapahamak. Nay, ayos lang po ba kung iwan niyo muna kami ni Arnel dito? Kami na lang po munang mag-uusap. Total kami namang pareho ang sangkot sa trabahong to. Ay, o sige, papasok muna ako sa kwarto ng mga bata at baka magising pa sila. Maiwan ko muna kayo dyan. Ano nang gagawin natin ngayon, Arnel? Baka mamaya kami na ng mga bata ang sunod nilang saktan. Gagawa ako ng paraan para maibalik sa kanila ang perang hinahanap nila. Mangungutang ako sa kahit na sinong pwedeng utangan. O tapos ano? Magtutulak ka ulit para mabayaran ng mga uutangan mo ng pera? Anong gusto mong gawin ko? Itigil na natin ang trabahong to. Alam mo na mas lalo tayo mahihirapan sa pera kapag ginawa natin yan. Pero ayoko na ng ganitong buhay. Para bang palagi na lang tayong nasa bingit ng kamatayan. Basta, tutulungan kita na mabayaran ng pera na hinahanap sa'yo ng demonyo na supplier mong yon. At pagkatapos nito, hindi na tayo babalik pa sa pagtutulak. Hindi na baling maghirap tayo o magdildil ng asin. Ang mahalaga, malinis ang konsensya at trabaho nating dalawa. Papa Dudut, aaminin ko na nadala din talaga ako sa malaking pera na kinita namin noon ni Arnel dahil sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga pinayagan ko na si Arnel sa ginagawa niya at tumulong pa ako. Lalo na nga at may utang kami na kailangan bayaran kaya kailangan namin ng
doble kayod. Pero wala talagang maayos na bagay ang pwedeng idulot ng droga sa buhay ng isang tao. Malaking supplier kasi ng droga ang kinuhanan ni Arnel ng mga binebenta namin noon para sa operasyon ng panganay naming anak, Papa Dudut. Naging maayos naman ang usapan nila noong umpisa at sinabing pwedeng munang gamitin ni Arnel ang pera para sa anak namin. Bayaran na lang daw ni Arnel yon ng paunti-unti. Kaya nga lang wala pang isang buwan ang nakakalipas nang bigla nilang singilin ang partner ko. Palagi siyang tinatakot na sasaktan kapag hindi na ibalik ang pera na yon hanggang sa umuwi na nga si Arnel na bugbog sarado. Sobrang natakot talaga ako para sa buhay ni Arnel, Papa Dudut, kaya gumawa ako ng paraan para maipon ang kulang na pera na kailangan naming ibayad sa pinagkakautangan ni Arnel. Kung kani-kanino ako nang hiram ng pera at nagbenta rin ako ng mga gamit ko at sa awa ng Diyos, nakumpleto ko na ang natitirang halaga na kailangang ibayad sa nananakot kay Arnel at kaagad naming naibigay sa kanila ang pera, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papa Dudut, nang tigilan na si Arnel ng mga nanghahara sa kanya ay nagkasundo kami na itigil na rin ang anumang trabaho na may kinalaman sa droga. Ramdam ko noon na natakot din talaga si Arnel sa pwedeng mangyari sa kanya o sa amin ng pamilya niya. Kung nagawa siyang sakta ng mga tao na yon, ano pa kami na mga kasama niya sa bahay. Nagkataon din, Papa Dudut, na yon ang panahon ng tukhangan dito sa bansa. Marami sa lugar namin ang natukhang na. Yung iba basta lang nakikita na patay kung saan. Yun din talaga ang nagtulak sa amin na ihinto na ang pagtutulak ng droga. Bumalik na lamang ako sa pagtitinda at si Arnel naman ay sa pagiging barker niya. Bumalik na rin kami sa buhay na halos isang kahig, isang tuka na lamang. May mga oras din na nagigipit talaga kami sa dami ng gastusin, lalo pa nga sa maintenance ng mga gamot ni nanay. Pero ayos na rin yon kasi wala kaming kahit na anong kinakatakutan noon sa buhay namin, Papa Dudut. Grabe, Myla. Ang sarap ng pagkakaluto mo sa adobo. Halata nga kasi halos maubusan mo na ng ulam kanina ang mga bata. Pasensya na. Ngayon lang kasi ulit tayo nag-ulam ng adobo eh. Ngayon lang kasi ulit tayo nagkaroon ng extra na panggastos kaya nakabili ako ng karneng baboy. Myla, sorry kung maliit palagi ang naiabot kong pera sa'yo ha. Ano ka ba, Arnel? Hindi mo kailangan humingi ng pasensya kasi pareho lang naman tayong kumakayod para sa pamilya na to. Alam mo, naisip ko, siguro kailangan ko na humanap ng ibang trabaho. Anong trabaho naman yun? Pwede akong pumasok sa construction, maging tagalinis sa mga CR sa mall. Tsaka kung ano pang trabaho nakikita ko na mas malaking pera kaysa sa pagiging barker ko. Oh, bakit napatulala ka na lang sa akin dyan? Ikaw ba talaga si Arnel? Oo naman, ako to. Ngayon ko lang kasi narinig sa'yo na gusto mo nang umalis sa pagiging barker mo. Lumalaki na kasi ang mga anak natin, pati na rin ang mga gastusin dito sa bahay. Kaya yun talagang naisip ko na dapat kong gawin ngayon. Basta, kahit kailan, hindi ko kayo pababayaan. Pangako yan, Myla. Arnel! Arnel! Nandiyan ka ba? Buksan mo tong pinto! Boses ba ni Kiko yun? Oo, si Kiko ngayon kumakatok sa pinto. Sandali lang, pagbubuksan ko siya. Sasama na ako. Mabuti naman nandito ka, Arnel. Teka, isarada muna natin tong pinto. Ano ba nangyayari? Bakit parang takot na takot ka? Hindi ako magtatagal, Arnel. Dumaan na talaga ako para sabihin sa inyo na kailangan nyo nang umalis sa lugar na to. Ha? Bakit naman namin kailangan gawin yun? Kasi pare-parehong nanganganib ang mga buhay natin sa lugar na to. Inuubos nila ang mga adik at pusher dito. Hindi nyo ba alam yun? Kiko,
Matagal na kami tumigil ni Myla sa pagtutulak ng droga. Kaya hindi na nila kami dapat idamay. Pero nasa watchlist pa rin ng mga taong may kinalaman sa droga ang pangalan nyo. Eh di susuko na lang kami sa mga pulis para malaman nila na matagal na kami nagbagong buhay ng asawa ko. Hindi mo alam yung sinasabi mo, Myla. Hindi lahat ng pulis pwede nyo pagkatiwalaan. Ano bang sinasabi mo, Kiko? Hindi lahat ng pulis kasi sama na iniisip mo. O sige, kayong bahala. Basta binalaan ko na kayo ha. Kasi kung hindi mga pulis ang papatay sa inyo, mas malaking sindikato naman ang kikilos para patahimikin kayo. Kaya kung ako sa inyo, magpapakalayo-layo na ako sa lugar na to. Papa Dudut, grabe ang kaba na dala ng sinabing yon sa amin ni Kiko. Nang magsimula ang tukhang sa lugar namin, kahit paano ay inisip namin ni Arnel na ligtas na kami doon dahil matagal na nga kaming huminto sa pagtutulak ng droga. At dahil si Kiko naman ang isa sa mga pinakamatagal nang gumagamit at nagtutulak sa lugar namin, sigurado kami na kasama ang pangalan niya sa mga kauna-unahang nakasulat sa watch list. Pero magmula nga ng sunod-sunod ang naging pagpatay sa mga taong may kinalaman sa droga, sa lugar namin ay hindi na rin naalis ang takot sa dibdib namin ni Arnel. Lalo na nang pumunta si Kiko sa bahay para balaan kami at sabihan na umalis na sa lugar na yon. Nang malaman yun ni nanay ay gusto niya rin kaagad na umalis kami, Papa Dudut. May mga kamag-anak naman daw siya sa probinsya na pwedeng tumulong sa amin at magpatuloy pansamantala sa bahay nila. Hindi ka nagtagal ay nagdesisyon kami na sundin ang payo sa amin ni Kiko. Nagsimula na kaming mag-ayos ng mga gamit at plano naming umalis kinabukasan din kaagad, Papa Dudut. Gusto mo bang isama ko tong pantalon mo rito sa iniimpake ko mga gamit natin, Arnel? Ilang pantalo ko na ba na ilagay mo dyan sa bag? May dalawa na ako dito. Ayos na yung dalawa. Huwag mo na isama yung isa. Sigurado ka? Medyo bago pa to. Oo, hindi ko naman kailangan ng maraming pantalon. Yung gamit ba ng mga anak natin, naayos mo na? Si nanay na raw ang bahala doon kasi siya naman daw ang madalas na nagbibihi sa mga bata. Basta, sabihan mo na lang din si nanay na huwag masyadong damihan ng mga damit na dadalhin para hindi tayo mahirapan na magbitbit sa biyahe. Oo, nasabi ko na yan kay nanay. Siya na raw ang pipili ng mga maaayos pang damit ng mga bata na pwedeng dalhin sa pag-alis natin. O sige, bibili lang ako ng sigarilyo sa labas. Hindi ba masyado ng gabi para lumabas ka pa? Saglit lang naman ako. Naubusan na rin kasi ako ng sigarilyo eh. Kaya kailangan ko nang bumili. Oo, basta mag-iingat ka ha. Alam mo namang nakakatakot ng lumabas ng gabi ngayon. Oo, babalik din ako kagad. Tama na siguro to mga inimpake ko na gamit namin ni Arnel. Myla, may paglalagyan pa ba tong damit ng mga bata dyan sa bag nyo? Meron po. Medyo maluwag pa naman po tong bag namin. Ayan, mabuti naman kasi hindi na rin to kasya sa bag ng mga anak mo. Hindi po ba masyadong marami yung inimpake nyo na gamit ng mga bata, Nay? Hindi naman anak, maliliit lang kasi ang bag na pinaglagyan ko ng mga damit nila kaya napuno agad. Saka maayos pa kasi itong mga nakita kong damit kaya gusto ko sanang dalhin kasi sayang naman. Sige po, Nay. Akin na po yan. Eto oh, nag-text na nga rin pala ang uncle mo sa akin kanina. Yung sinasabi ko sa inyo ni Arnel. Ang sabi ni kuya, ayos lang naman daw na makituloy muna tayo sa bahay nila. Baka raw matulungan din nila kayo ni Arnel na makahanap ng trabaho dun sa kanila. Mabuti naman po kung ganon. Isa rin po yan sa iniisip ko eh. Paano tayo mabubuhay sa probinsya kung wala kaming trabaho ni Arnel? Marami naman ang pwedeng pagkakitaan doon, Myla. Marami rin tayong mga kamag-anak doon na pwedeng tumulong sa atin. Salamat po, Nay. Kasi pati kayo hindi napapagod na tulungan kami ni Arnel. Eh syempre naman, mahal na mahal ko kayo ng mga apo ko. Kaya hindi ako papayag na mapahamak kayo. Nasaan na pala si Arnel? Lumabas lang po saglit para bumili ng sigarilyo. Baka pabalik na rin po siya. Ay! Patok ng baril yun ah! Sandali lang po, Nay ah! Lalabas lang ako ng bahay. Ay, Myla! Huwag ka
lumabas, anak! Baka ikaw naman ang mabaril doon! Kailangan ko pong hanapin si Arnel. Para po kasing sa labas lang ng bahay galing ang putok ng baril. Puntahan niyo po yung mga bata, kayo na po munang bahala sa kanila. Sige, nanay! O sige, mag-ingat ka, ha? Arnel! Arnel! Diyos ko, sino gumawa nito sa'yo? Myla, ano bang... Sino pumaril sa'yo? Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako! Parang awa niyo na! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay! Parang awa niyo na! Tulungan niyo ako! Dali natin sa ospital ang asawa ko! Dali! Nahingi ako ng tulong sa barangay! Arnel! Arnel, gumising ka! Arnel! Gumising ka! Huwag mo akong iwan! Parang awa mo na! Gumising ka! Gumising ka, Arnel! Mga kapitbahay, tulungan niyo ako! Tulungan niyo kami ng asawa ko, mga kayo! Tulungan niyo ako! Parang awa niyo na! Papadudot kahit na anong lakas ng sigaw at pagmamakaawa ko sa mga kapitbahay ko para tulungan akong dalhin si Arnel sa ospital ay walang sino man sa kanila ang lumapit at tumulong sa amin. Lahat sila ay nagkanya-kanyang sarado ng mga bintana at pintuan kasunod ang pagpatay ng mga ilaw sa kanilang bahay. Ramdam ko rin naman noon na wala ng buhay ang partner ko dahil sa dami ng dugong umaagos mula sa kanyang balikat, dibdib at lalamunan kung saan siya nabaril. Pero gusto ko pa rin siyang maisugod sa ospital. Hindi nagtagal ay may dumating na mga pulis at barangay tanod kasunod ang ambulansya na wala na ring saysay dahil kaagad nilang sinabi na patay na si Arnel, Papadudot. Iyak pa rin ako ng iyak noon, lalo na nang lumabas ng bahay si nanay kasama ang mga anak ko. Saglit ko silang niyakap bago ko sinabi kay nanay na susuko na ako sa mga pulis ng mga oras na yon. Wala na rin namang dahilan para magtago pa ako. Nandiyan naman si nanay para sa mga anak ko kaya kahit na walang kasiguraduhan kung ano ang mangyayari sa buhay ko ay sumama na ako sa mga pulis para sumuko bilang isang drug pusher. Nang kausapin nga ako ng mga pulis ay kinuha nila ang lahat ng record ko, Papadudot. Paulit-ulit nila akong tinanong tungkol sa supplier kung saan namin kinuha ni Arnel ang mga binebenta naming droga. Pati na sa kung kanino ba ako nagtatrabaho. Pero dahil minsan ko lang namang nagawa yon, wala rin akong masyadong naibigay na impormasyon sa kanila. Kahit pa nga binalik-balikan nila ang mga tanong na yon, paulit-ulit lang naman ang naging sagot ko sa kanila. Maliit na tao lang din naman kami ni Arnel sa sindikatong pinagtatrabahuhan namin. Kaya sigurado ako na kahit ang partner ko ay wala ring alam tungkol sa kung sino nga ba ang totoong may hawak ng sindikatong yon. Papadudod ilang taon din na nakulong ako. Dahil noong una wala talagang paraan para makapagpiyansa ako at mabigyan ng kalayaan. Pero marami akong natutunan sa loob ng kulungan. Kagaya ng paggawa ng mga paso, basurahan o iba't ibang bagay mula sa basura na kagaya ng mga papel. Natutunan ko rin kung paano ang mag-alaga at magparami ng manok dahil may program doon na nagtuturo ng mga ganitong klase ng gawain. At habang nakakulong ako ay dinadalaw-dalaw ako ni nanay na noon ay nakatira kasama ang mga anak ko sa Maynila. Nabalitaan ko mula sa kanya na napatay na rin daw ang isang riding in tandem si Kiko. Ang naisip ko noon kung patuloy akong nagtago ay baka tuluyan na rin akong napatay ng mga sindikatong nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Sinabi rin ni nanay na ang kapatid ni Arnel ang nag-asikaso sa pagpapalibing ng kanyang katawan na hindi ko na muli pang nayakap o nakita man lang.
Sobrang laki ng pagsisisi ko noon at naisip ko na bakit kung kailan desidido na si Arnel na totoong magbagong buhay ay saka pa siya tatanggalan ng pagkakataon na magawa yon. Pero kahit saang anggulo ko tingnan, alam ko na mali pa rin na pinasok namin ang magulong mundo ng droga. Pagkalipas pa nga po ng ilang taon ng pagkakakulong ay nabigyan na rin po ako ng chance na makapagpiyansa, Papa Dudut. Naging maayos na rin kasi ang record ko sa loob ng kulungan kaya binigyan nila ako ng pagkakataon na makapagbagong buhay. Sa tulong ng kapatid ng nanay ko ay nakalaya ako at doon na kami nagdesisyon na umuwi ng probinsya. Napakarami kong realization nang muli kong maramdaman ang kalayaan. Kasama na doon ang totoong pagbabagong buhay. Tinulungan ako ng kapatid ni nanay at pinahiram ng pera para makapagsimula ng aking munting manukan sa may likod ng bahay na tinitirhan namin. At ang manukan na yon, ang hanggang ngayon ay bumubuhay sa amin ni nanay at ng mga anak ko. Papa Dudut, maraming salamat po sa pagbasa nitong sulat ko na alam kong hindi masyadong naging maganda ang simula. Pero sabi nga ng iba, lahat ng hirap na ating pinagdaanan sa buhay, palaging may malaking aral na hatid para sa atin. At kung ano man ang aral na yon, sana ay maiwan ko rin sa mga kabarangay na nakapakinig nitong aking kwento. Dito ko na rin muna tatapusin itong sulat ko, Papa Dudut. Muli, maraming salamat po sa programang Barangay Love Stories na naging daan para makapagbahagi ako ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso kabarangay, Myla. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.